morning. Morning, Papa Prince. Oy, ang ganda ng boses! OMG! Hotdog! What's your name, kuya? Mark lang ah. Ang ganda ng boses mo, ang ganda ng audio mo. Gusto mo maging DJ? Tuturuan kita Grabe ba? Oo, marunong Ito. ako. Ikaw Tawag ko din last time si mo. Walang ba mo na bula-bula? Hindi naman namin may tingog. Ano yung mo work? Subong. May work ka? Hindi na. Oo, may work ka. College? Gapang gabi ah. College level? Gusto mo mag-apply DJ sa Ang gwapo ka? Ano ba yung imo ka? Pwede, Ano pwede Papa Prince daw. Pwede tayo. PM ko. Ano height mo? Huwag may height pa tayo rin. Nga, pwede ka sa ito, baldagen? Hindi ba naman, 5'4" lang ah. Okay, not bad. Describe yourself mo mo sa mga babae, may nag-react na yun. Pwede lagi. 12 ba? PM lang ko lang. Ang ganami sa imong Really? Oo, gani mo. Pwede sa sideline? Pila edad mo, ha? Tuyo. Baka 36 overage. PM ko ba taon? Pwede ta na mapangitaan pa. So, gamit ka na ba? Oh, Para diba? Ikaw ba, pwede. Gabi ba? E. O. Pwede. Hotdog! Girls! What do you think, girls? Namin sa mo tingog. Ala? Wala namin mo tingog. Namin audio. Ikaw ba? Audio lang namin. Audio lang. Ay, pwede. Istorya. Ikaw ba, Papa Prince? Papa Prince. Pwede ka pa Papa utwas? Prince. Pwede ka pa utwas? Mark, yun man ngalan mo? Talk to Mark, Papa. What's your problem? Talk to Papa. Ano to? Ano to ga? Mga ilang ko tayo ni advice ba? Oo ga, ano to ga? Dali, ano Kaya ga? ako nga, napala ko sa akong bala na nadula na sila mga 2 years ago na. Ang nagpadako sa imo? Ang nagpadako sa imo? Baligamay ka sa una? Ang gamay ko sa una, gipadako ko sa lola ko. Ginbunyagan ka nila? Paano ka nila ginpadako? Ginbunyagan ka nila? Ginmarkot? Gipakaon, gipairisan, gipaliguan. Nagadula ako sa imo, nagagwa ako lord ko. Tapos, ano pagin? Tapos ako na, ako din nawala na sila, no, mga 3 years ago. Tapos, papa ko, dapat tayo naman last 5 months ago. Sorry to hear that. Tapos? Subong ako na lang isa ka-obra, may upod mo na ako sa tunay, upod ko ang tita ko. Okay. Di kasi daw kabudlay, no, sa blado, pili mo, like, bisang Christmas to, pili mo daw, although lonely ka, although may work ka, may family ka man, pero ang mga tao nga, pagkantisi mo, wala na, doon ka side, no? Ano na pwede, I mean, hindi na siguro literal yung problem, ha? Kumbaga kasi daw gano'n ka lang balaga worry ka, hindi ko sure na. It's like, what do you call this, separation anxiety, something like that. Pero would you believe when I say, Mark, that at some point in our life, we cannot deny the fact that we have to live alone? No, gaabot kina sa punto sa kabuhita nga, we have to live alone. Diba? Isahanon kita nga mga buhi. You have to accept the fact. You have to accept the fact. That's the reality that those people around us, especially those people that we love, ang mga tao na mahalaga sa buhay natin ay unti-unting mawawala yan as we grow mature, as we grow old, kasi hindi naman tayo nagiging bato sa sa mundo, why tayo kakimo nga bato sa kalibutan, no? And the nice thing about you is you are aware of it. That's why ganito nawag ka sa Talk to Papa, kay aware ka sina. And ang ini mga bagay pwede mo ni mahandaan. Paano ko ni mahandaan, Papa Prince? While you have the chance to be with those people that I told you, samtang may chance pa, sulitin mo na. Make the most out of it because life is so short. Tandaan mo na. Gets mo?
Di mo mapaktan twice, why ka na, or di ba? That's why we have memories. Ang memories tanga Memories. this memory that we call memory will be the one to restore. Dirata gina-restore ang mga manami, mga masadya, bisan mga Yeah. masubo man nga aton nga inagyan sa aton nga mga pinalangga sa kabuhi. Di ba kanami, no? Nakanami. Whether you like it or not. Mahando mo. Alam mo. Yes. Sa ulihi, bla, bisan wala na sila. Like for example, ang imong nga tatay, siling mo, ang imong nga nanay, ang imong nga mga pinalangga sa kabuhi, sa ulihi kung wala na sila, tapos naka-move on ka na, na-overcome mo na ang ina nga separation anxiety, na-overcome mo na ang imong nga emotional devastation, kung anong manda. Do ka namin lang madumduman mo nga si tatay sa una, amo niya mo to, kung tani, kung kakabuhi siya, mapasalamatan ko siya. But nonetheless, what matters right now is you are such an independent person. Manamian na sila. Kung diin man na sila subong, hindi na nila gusto nga gakabudlayan ka, hindi na nila gusto nga makita ka, nga gakasubuan, nga ginabudlayan. Ang nanamian lang ko sa imo, Papa, is that you sound mature, you sound independent already. Kumaga, tanawa bla, as a matter of fact, di ba, may ubra ka na, siling mo, may ubra ka, you're living alone. Di ba? And time will come, maybe not now, maybe tomorrow, you will find someone. Kakita ka gina maging that will somehow stay with you. Mangin kabulig mo sa imong pangabuhi. Kinato sa adula na sa. Gets niyo ang point? Especially nowadays, no? Especially subong kuya. It's okay. Especially hindi ito katawat. No, of course. Especially nga may pandemic, di ba? Subong ang pandemic nga ni. Daw kalipot pagit naglipot pagit ang chimpota, pero at the same time nagdugang. You get what I'm trying to say? Naglipot ang chimpota, tamo na lang gani takapakot. Ano na gani subong? Manog 2022. Naglipot siya pero nagdugang. What I'm trying to say is that nakurong kita sa aton sulod sang panimalay, pero nagdugang ang aton nga chimpo sa aton nga mga pinalangga sa kabuhi. Gets mo? And you take advantage of it. Take advantage of it. It's because kamo man nga pamate, di ba? Kay man ang COVID kadamo sang ginutas nga kabuhi ining COVID virus nga ni. Di ba la? In just a matter of hours, in just a matter of days, 1 day, 2 days, 3 days. Dula ka na dayon, patay ka dayon. So amo na gani, that's what I'm trying to say. Hindi lang sa imo, subong man sa mga gapamati sa Tokto Papa. Naglipot ang oras pero nagdugang. Di ba? Naglipot in the sense nga ti ara lang tas balay ta, hindi ta kagwa mayo gali subong na, may gani subong kay ti may ara na nga ligwa kay ti alert level number 2 na ta. Pero during those climax sang pandemic to, sang kasagsagan sang COVID, di ba? Notice nyo, no? Ara lang tas balay, pero at the same time nagdugang, naglipot pero nagdugang. Kay man nga nangin blessing in disguise siya somehow nga nakuupod ta ang aton nga ginikanan, ang aton nga mga utod, ang aton nga asawa. Galing kay tiban ko tas labing gyud ng mga krida kay mga balsang ba way gid sa kabisita di sakon ba nalawaan na rin ang saribambam ko. Muna bla. Gets mo kuya? So in your case, you're totally okay. There's nothing wrong with you right now. I like it, ang imong level of thinking na namian ko, because you are aware of what's happening around you. And at the same time, you are aware, and not only you, sa mga gapamati sa Tokto Papa, this is a realization that at some time, at some point, we are going to lose the love ones that we have. Ini mga palanggata sa kabuhi, madula ni sa aton.
ang importante, samtang gakabuhi pa sila, ipabatsyag sa ila kung ano mo sila kapalangga. Before it's too late. Before it's too late. You get what I'm trying to say? Gets mo? Can you follow me? Tama. No? We're going to lose them at some point. Just like what happened to you. But you lose it, even if you lose it, they never failed. Ang pagpadako nila sa imo. Look where you are right now. Established ka na, may work ka. You're such an independent person. Wala gi sila nagsala sa pagpadako nila sa imo. And wherever they are right now, probably they must be really proud of you. Okay? Tama. Okay? Papa. Bangka mo ako, Papa Cream. Thank you. Welcome. Bye-bye. You'll be okay. God bless. Sige, goodbye. You too then. Salamat. It's too late for a new beginning.